Hello! Welcome back to my channel. I'm Dez, and sa video na to, magre-review tayo ng isang beauty sponge from Miniso. Nakapag-review na ako ng Miniso beauty sponge before, pero dahil 2020 na, i-update naman natin yung ating mga products, and malamang kasi phased out na rin yung beauty sponge na nireview ko before. So today, i-review natin itong beauty sponge na to, and it is called the Makeup Sponge Houppette. So, if you are interested to know if okay ba itong makeup sponge na to by Miniso, then please keep on watching, and if you're new here, please consider subscribing. So, ayan guys, bare face pa ako, wala pa akong makeup because ito nga, ang gagamitin natin yung beauty sponge para mag-apply ng foundation and kung ano-ano pang pwede natin i-apply using this. So, this is how the product looks like. Nasa loob siya ng plastic na box and nabubuksan siya, of course, dito sa taas. And when you open it, ayan, ito siya. Para siyang Easter egg, pero flat yung baba niya so that nailalapag mo siya sa table, ganyan. And then, buksan na natin ang ating Easter egg. This is how the sponge looks like. Medyo tough siya kapag pinipisil-pisil na ganyan. And of course, amoy rubber siya kasi nga bago siya. This comes in the color blue, and kung mapapansin nyo, yung tip niya, dalawa yung side na flat. In comparison, I have here my Beat Up Real Techniques sponge. So, ito naman, isa lang yung flat na surface dito sa isang side. So, ito sila side by side. Makikita naman natin na halos magkasing laki lang sila. In terms naman of the softness, masasabi ko na mas soft yung Real Techniques sponge ko. But that's probably because beat up na nga itong isang to and sobrang tagal ko na siyang ginagamit. Ito, medyo meron siyang resistance pa ng konti. Kasi nga, siguro bago pa and hindi pa nagagamit. Meron akong tabo dito sa tabi ko, and let's try to wet our Miniso sponge first para makita natin kung gaano siya mag-e-expand in comparison to the Real Techniques. So guys, ito na ang ating Miniso beauty sponge after ko siyang isoak sa tubig. And habang sinusoak ko siya, pinipiga-piga ko siyang ganyan para ma-absorb niya yung tubig. And as you can see, lumaki talaga siya significantly. Ayan, compared to the Real Techniques na sponge natin, makikita mo naman na lumaki siya talaga, So, after ko siya basain, definitely, mas lumambot siya. Pero, may toughness pa rin. But, definitely, this is much softer than it was kanina. So, at this point, gamitin na natin ang ating Miniso sponge sa pag-a-apply ng foundation and tingnan natin kung magiging effective ba siya. Ang gagamitin kong foundation is this Maybelline Fit Me Matte and Poreless Foundation. So, sa pag-a-apply ng foundation sa face, gagamitin ko yung flat surface nitong sponge natin. Alam nyo, first impressions lang guys ha, feeling ko nangangain ng product tong sponge na to. Kasi parang, kanina ba ako apply ng apply, parang hindi naman ganun kadami or hindi naman ganun ka full coverage yung na-apply sa kanya. Dito sa salamin, ang nakikita ko is almost skin-like pa rin yung foundation. So, feeling ko nangangain siya, and ito yung itsura niya. Pagkakatanda ko naman, okay naman yung mga sponge applications ko ng foundation before. Pero sa sponge na to, ang weird niya. Hindi ko alam kung makikita nyo, pero itatry ko kayong i-zoom. Ayan, so zoom in na kayo, Tapos makikita nyo, meron pa rin akong mga red spots, hindi pa rin siya natatakpan ng foundation. And usually, itong foundation naman na to, maayos siya sa skin ko. Hindi siya ganito. As in, parang walang lumalapat na foundation sa skin ko. Hindi ko alam kung yung skin ko ba yung may problema o yung sponge ba or yung foundation ba. Pero as far as I remember, itong foundation naman na ito, maayos siya sa skin ko. Also, pansinin nyo, feeling ko nag-iiwan siya ng streaks on the skin. Hindi ko maintindihan.
Kasi, ayan, for example, ayan, kapag pinipisa mo siya, merong nag-ooze na product. So, feeling ko, ito yung kinain niyang product kanina. Kapag pinisa mo, siya lalabas. So, medyo weird yung part na yun. Ayan no, kapag pinisa mo, dun may lumalabas na product. So far, ito yung effect ng ating sponge application on my face. Again, I don't feel like I am satisfied with the application. Pero let's see, tingnan natin kung magiging okay ba pagdating sa concealer. So for the concealer application, gagamitin ko naman itong tip na to ng sponge. Sobrang puti ko. So, ayan, ito na yung application ng concealer. And I feel like naging okay naman. Na-correct naman yung red spots ko. And parang okay naman yung application. Although, I can say na parang numinipis talaga yung coverage. Alam ko naman na ang sponge application is not as full coverage as kapag brush ang ginamit mo. Pero alam niyo, sa Real Techniques sponge ko, hindi naman ganito kanipis yung application niya. Ngayon, mag-proceed naman tayo sa ating blush. And gagamit ako ng color tint from Colorette. So, I'll use the other side dun sa pinaggamitan ko ng concealer. Alam niyo, nangangain talaga siya ng product. Ayan no, parang sinipsip niya talaga yung product. And nung ina-apply ko siya sa cheeks ko, parang halos walang kumapit sa cheeks. Ito guys ha, ipapakita ko sa inyo. Ito yung product. Tapos kapag dinampi mo yung sponge, gusto ko kasi sanang i-blend muna sa back ng hands ko. And then maya-maya, wala na yung product. Sinipsip na niya. Medyo weird yun ha. Try nating pisilin, baka lumabas yung product. Ayan. Nagsho-show up naman na yung blush. Kailangan lang sigurong pisil-pisilin. Ayan guys, as you have seen, okay tong side na to kapag gusto mong i-chisel out yung inyong contour. So, napakadaling gumawa ng line using this sponge. Napuno yung memory card ko, ano pa yan. Pero, tinapos ko na lang yung makeup ko, nag-lipstick ako, highlighter, and of course, kilay. And now, we are ready to give my final thoughts about this Miniso Beauty Sponge. So, unahin muna natin yung pros or yung advantages nitong sponge na to. Una, I like that it has this container. So, kapag natapos mo gamitin yung sponge mo, pwede mo siyang ilagay sa loob. But, ang suggestion ko bago mo siya ilagay sa loob is that patuyuin mo muna para hindi siya magkaroon ng molds. And yung tendency kasi kapag pinasok mo siya ng medyo basa pa yung sponge is baka hindi matuyo na maayos and magkaroon ng amoy yung sponge mo. Another advantage is murang-mura lang yung sponge na to for the price of 199 pesos. Meron ka ng sponge na kahawig ni Real Techniques. As far as softness naman is concerned, walang problema sa sponge na to. Hindi naman siya masakit sa face kapag dinadab. So, okay siya. It is soft. And ayun, ngayon naman dun tayo sa cons or dun sa disadvantages nitong sponge na to. Una is yung napansin ko nga na sinisip-sip niya yung product. So, nakita natin yon sa foundation and sa blush.
And ang masasabi ko, maaksaya yung ganun. Pangalawang disadvantage is nagiiwan siya ng streaks. If you are like me na gustong medyo pinipisil-pisil yung sponge kapag nagdadab sa face, merong maiiwan na streaks and medyo off siya. Overall, this sponge is okay lang. Kapag wala ka talagang ibang magamit, you can use this. Pero if you have a better sponge, I suggest na yun na lang yung gamitin mo. Hindi ito yung sponge para sa mga professionals or yung mga gusto ng plakado and malinis na application. Overall, I can say na okay lang. It's not a loss kung hindi mo siya matry. So there you go guys, we have reached the end of this video and sana nakatulong itong review ko sa inyo if ever mang nagbabala kayong bumili ng Miniso sponge. If this video has been helpful, then don't forget to hit the like button, leave a comment below, and please subscribe to my channel. Andito ka na rin lang, i-press mo na yung subscribe button down below and yung bell button beside it. Thank you for watching guys, and I'll see you on my next video. Bye!